Andito kami ngayon sa guest house ng amo ko. Yan yung soccer badminton court nila. Ito yung mga dates. Kalahin na. Season na ng dates. Oh, ang daming hinog. Wow. Season ng dates. Tamis-tamis kaya nito. Wow, ang lalaki pa. Ito yung place ng mga lalaki. Ito yung mga kwarto ng mga lalaki. Yan yung playground nila. Doon sa kabila, yun yung mga babae. Pero ngayon, nandito kami sa mga lalaki. Dito sila mag-uupuan, magsasayawan. Yan. Ayan, mga kwarto yan lahat ng lalaki. Ito yung lugar ng mga lalaki. Yan, hanggang doon sa dulo. Kabila naman ito, doon naman yung kwarto ng mga babae. At ito naman yung pwesto ng mga babae. Pero sa ngayon, marami kasi kaming mga babae, maraming bisita na parating ng mga babae, kaya doon kami sa lugar ng lalaki. Kasi mas malawak yung playground nila doon. Ito yung mga kwarto ng mga babae hanggang doon sa dulo. Yan, mga kwarto yan. Tapos dyan yung swimming pool. Hindi ko alam kung bukas. Tingnan natin, puntahan natin. Swimming pool. Yan yung swimming pool. Yan, mga kwarto yan ng mga babae lahat. So, nagtipon-tipon sila mga pamilya dito. Walang ilaw. Oh. Ito yung swimming pool. Walang tubig. Wala kasing naliligo. Ito para sa mga bata. Ito para sa mga malalaki. Ito yung family ng amo ko. Yan. Itong mataba na to, yan yung amo ko. Ito. Siya yung amo ko, siya yung may-ari nito. Yan, mga kapatid niya yan, tapos mga anak niya, mga anak ng kapatid niya. Season ng dates, oh. Dami na namang dates, daming hinog. Ang kwarto to ng mga babae. Pasok tayo. Tingnan natin yung mga